Mahilig ka ba ang umorder sa Shopee? Pero kulang ang budget mo or walang laman ng GCash or Shopee Pay mo? Introducing Buy Now Pay Later ng Shopee using SPayLater. Tuturo ko sa inyo sa video na ito kung paano i-activate ang inyong Shopee Pay Later. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Paano nga ba i-activate ang SPayLater? Alam nyo ba na pwede kayong makakuha ng up to 10,000 shopping credits sa Shopee na pwede nyo bayaran by installment? So, una, pumunta lamang kayo sa inyong Shopee account. Click nyo lang yung Me tab. Scroll nyo lang pababa at makikita nyo yung SPayLater. Click nyo po iyon. After po nyan, makikita nyo po yung Activate Now and its benefits and how SPayLater works. So sa benefits, Buy Now Pay Later by the 5th of the next month, installment plan, multiple installment option available with low interest rate and easy application approval, get a credit limit up to 10,000 within 24 hours. How does SPayLater works? So ang billing date niya is every 25th of the month. Ang due date, pay your bill by the 5th of the month via Shopee Pay, Payment Center, e-wallet, online payment, or over the counter. So, i-click na po natin yung Activate Now. Kinilik nyo po yan, magpapadala si Shopee ng verification code sa inyong cellphone number. Pag nakuha nyo na ang verification code, ay i-type nyo lamang ito para makapag-proceed na kayo sa next step. Sa unang step, verify your ID. So, meron tatlong selected ID types na pwede kayong isubmit. You made passport and driver's license. Pag na-picturean nyo na po yan, ay pwede na kayong mag-complete ng additional information, gender, nationality, date of birth, and so on. So, ito po yung SPayLater face structure niya. Processing fee, interest rate, and late charge. So, makikita nyo rin po yan doon. Pag nabasa nyo na po lahat ng SPayLater fee structure, ay pwede na kayong mag-proceed sa face verification. Please make sure your interface is clear. So, pipicture na po kayo dyan. So, after that, your application is under review. Please expect to hear from us within 24 hours. Click OK. So, makikita nyo na under review na po ang aking SPayLater. Sabi ni Shopee, please expect to hear from us within 24 hours. So, within 24 hours. Pero, after 3 hours or 4 hours ata yun, ay nakatanggap na ako ng notification na approve ang aking SPayLater for 5,000. So, binuksan ko siya and then, charan! Tan, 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 tan! Congrats! You have successfully activated your SPayLater. You've been granted a 5,000 credit line. Shop now within the credit limit and pay later by the 5th of the next month. So, ganun lang po kadali guys ang pag-activate ng Shopee Pay Later. So, kung nagkulang kayo sa budget at gusto nyong bumili sa Shopee, pwede na kayong bumili using SPayLater. Buy now, pay later using SPayLater. So, let's now check out using SPayLater. So, paano nga ba? So, pupunta na tayo sa ating cart para sa ating mga na-add sa ating cart. So, kunwari ito yung ating mga bibilhin. So, guys, kunwari lang to ha. Ayan. So, check na natin yung ating i-check out. So, kunwari madami tayong bibilhin. bibilhin. Lagpas ng 1K.
Scroll down lang natin hanggang makita natin yung payment option. So, makikita nyo, payment option ko dyan, e-wallet using GCash. So, makikita nyo dyan yung SPayLater sa baba. Click nyo lang yon and then makikita nyo yung total ng inyong bibilhin na 2,000 mahigit. Kunwari do sa akin. So, may installment dyan na dalawang offer sa inyo. 2 times na installment o 3 times na installment. So, pag dalawang beses, 1,365.97 yung total. And then, pag 3 times installment, 944. So, yan ay sample computation lang. Base yan sa aking total na bibilhin dun sa Shopee. So, may dalawa silang installment plan. Isang 2 beses mong babayaran o hulugan at isang 3 beses mong uhulugan. So, nandiyan na din yung computation per month ng inyong babayaran. So, ito pong panakita ko sa inyo ay sample computation lamang ng babayaran monthly at pinakita ko din sa inyo na may dalawang offer na installment si Shopee, isang 2 beses babayaran at isang 3 beses babayaran. So, yung 5,000 po ay pauna lamang po. If good payer ka, katulad ng ibang lending institution, tataasan lang din ni Shopee yung inyong shopping credit. So, sana po ay may natutunan kayo sa aking maikling tutorial na ito. Ano pang hinihintay nyo? Mag-add to cart na kayo. Tama-tama, for mega shopping sale ngayon, free shipping with minimum spend of 0. 0 minimum spend. Salamat, Shopee!